Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. If you wanna ride, DJ not DJ Low. If you wanna ride, Nabubukan eh. Wah, isang lemo. Ano ang bunay? Oo, binang lemon eh. Hey. Yan. Wow ka! Sakit ha? Hanggang lagyan ng konting asin.
siya lang na. Dapat siya pa yung ganito. Okay. Kapag ready? Yan. Bring the back. Ready, go! Mabilis ha. Pero pag mabilis, out na siya. Dapat mabilis. Okay. Yan. Ginagawa mo. Okay. So, lahat ng winner take all. Winner take all. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ready? Ready, go! Mabilis ha, mabilis. Button out ka na. Sorry. Shomai. Yes. Ay, akin na yung content. Sa akin yan. Pinabalik mo nga 100 kasi kung sino yung nanalo sa kanya pupunta yung mga 100 niya. Okay? Ready? Go! Mabalik lang, no? Pinabalik. Okay. Bumilak kayo. Ready? Galing din siopaw, ha? Siopaw. Siomay. Hindi ka din na lang, ha? Pag-tax-tax yung mga mga, no? Gago. Gago ko. Gago ko. Gago ko. Ready? Kinakabahan sila. Ready, go! Tama na siya. Bilisan lang ha, bilisan. Automatically this time, 2, 4, 6, 8, 9 na lang kayo. So, kapabagay na ako na siya natin. Okay? Ready? Go! Ready? Ready, go! Ready? Ready, go! Oh my God! Ready, go! Lima na lang. Engineer, lima na lang ito. Huwag mo sabihin phone na. Diretso lang. Diretso. Ready? Ready, go! Mali. Siomay? Parang binig siomay. Mali siya. Siomay ba yun lang siya? Ay, Ungas. Malaki yan ang siomay. Okay, apat na lang. Ready? Go! Ganun mo yung mga sorry. Okay? At dahil ka na lang sila engineer, babalik ka rin natin. Siomay, siopaw. Siomay, siopaw. Siomay, siopaw. Babalik ka rin natin, ha? Mahihirapan talaga kayo. Ako ba lang gawin yung host? Okay, ready? Practice mo na. Siomay, siopaw. Okay. Ready, go! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kinakalitan. Yan ang isagan. Ready? Okay. Utang na rin. Utang na rin.
Hindi pwede, dapat na silang yung okay. Mabilisan tayo dito. Mabilisan. Ang babagan natin, out na. Okay. Show my, show up. Ready, go! Okay, tayo ng konti. Okay. Layo ba ka lahat? Layo mo konti. Layo mo yun. Dito po na ako. Layo mo konti. Ready? Okay. Okay. Ready? Balikat, balikat, balikat. Dapat nakahawak sa balikat, balikat. Walang lumot. Dapat nakatayo. Kuya, atras kayo konti dyan. Dito, atras kayo konti. Balikat, balikat. Tuwad, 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 mata, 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 tenga, tenga, tayo, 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 sabi tayo nakaganda, tayo dapat, tayo dapat, tayo, okay, ulat, ulat, ulo, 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 tuwad, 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 mata, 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 ilog, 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 baso! Okay. Nasaan lahat ng manalo? Lahat ng nililimit na sa 100? Lahat ng nililimit na sa 100? 100? Lahat ng nililimit 100? Kuya yung 100 mo. 100. Kasi yung 100. Ulit! Pagkakita tayo ulit. Pagkaling ko yung content. At hindi mo kakalapit. Yan. Okay. Next. 6 dapat. Ready? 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 Paa sa paa, paa. Puwet. Yan. Ulo. Bewang. Mata. Tenga. Tayo. Ulo. Paa. Tayo. Pasok! Okay, nasaan? Nasaan yung mga talo? Nasaan yung mga talo? Sino po na talo? Next. Bakit? Ay, yun ang nasa wala magalawin. Ako gawin ng galamin yun na mesa. Out po kayo, sir. Next. Ops. Konting-konti na wala. Konting-konti na lang siya. Next. Yan na. Ay, gana kaya kala ko. Ito, mag-renisir po. Next. Wala pa rin. Next. Next muna. Hindi pa ka naman ganyan. Hindi po. Hindi ka ba? Tumulo na, wala pa man eh. Wala na. Out na si yung huli. Nasaan yung huli? Yeah, ikaw na. Out ka na. Out ka na. Baka sa pakmes. Wala na tayo yan. Wow, yan marami kong sumbot. Tibarong ka na. Tibarong ka. Next. Dapat. Huwag gagawin nyo na. Kuya, tayo kayo mas lang kami sa mesa. Sige na, please. Tayo kayo sa mesa. Kahit may tumapon, continuous pa. Oo, continuous pa rin siya. Walang magbabawas. Oo. Okay, sige. Wait lang. Ang yaya mo. Mesa po, huwag nyo yung mesa. Huwag nyo dinikit sa mesa, okay? Wait lang, huwag dinikit sa mesa. Next! Next, sino naman? Ikaw na naman? Okay, nagkakabunan din. Okay. Ayun ang pila sa lesson nyo. Next!
O, pila-pila. Kaya na ikinulo na rin. Wait, dito siya. Wala tayong plan. Next! Sige na kayo. Next! Ba, hindi pa tumatol yun? Next! Lamang ka rin, Kai. Magaling siya, magaling. Next! Pabilisan! Next! Lamang yung mga pasmado ah. O, sa likod kayo lahat. Boom! Next! Next! Out na lang! Kasi walang days. Walang lang. Kaya ano, next! Ikaw lang mo yan. Tuloy na siya. Basta pag muna out ka na. Basta pag may tulo, out! Gago! Puta, nagis ka. Oops! Bele! Sige, ikaw na. Walang magbabawas ha. Basta may tulo, out. Sige, tulo out. Ay, Okay, good. Next! Mag-ibisan tayo. Next na line. Next! tulong Next! Next! If you wanna